boses ah. Yan o. Yan. Kape mo muna ito. Hey, Charlie. Kuya, maangas na po. Yeah. Oh, maangas pala to eh. Yan o. Yan o. Mainit talaga. Ang jacket eh. Wow. Diyan ka na sa harap. Harap na ako. Kami na itong bag mo. Sige. Yun! Yeah, solid. Ano, balian na ba ng buto to? Abot ako na si Jessie. Ando na. Abot ako pa lang. Malapit lang naman. Bigyan mo ng 1-2 punch. Bigyan mo ng 1-2 punch. May ganyan din kay Noki. Ito na nga. Ano yan? Dirty ang food. Let's go, let's eat. Let's na. Liga. Tayo. Liga, kung ka, liga. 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 Go. O, sino ka? Sino to? Sino kaya to? Sino kaya to? Tumba na natin to. Tanga na maangas eh. Sino ka ba? Utang ina, video agad king ah. Tang ina mo ka eh. Hayop ka. Pagpasok ko sipain ko to. Tanga na ito maangas eh. Oms. Uy! Basta. Oh, Tagal lang po na. Nangali na ako. Yan. Tanga na mo. basta. Tag doon? Hindi mo na nagamit. Hindi na. Sabi ko, sakto to ah. Hindi ka na magagamit oh. Yung baka nga lang, Si Ellie pupunta dito eh. Ganda ng buhok mo, Jess ah. baka nga lang tanggalin sa welas na ito. Tingin ko lang ah. Ha? Baka matanggalin sa welas. Hindi matatanggal yan. Tingin mo, King. Hindi. Sweet niyayabang niya lang yan, no? Hindi ako sa video na yun. Putang ina, ilang ako. Dapat bukas mo na camera ko bago mo camera. Yan. Tal. Lagi kang nawawala-wala ka. Paano na yun? Anong balita? Bakit hindi nakakawala ng TV? Tatanungin mo pa ako. Kala pa rin, 100%, 50% ng guwara, tagdan. Matik yung gwardiya. Wala naman dito. Bagay yun, tayo yun. Siyempre, 12 yung mag-apon eh. Pero kung nasa CCTV ka, kung makikita yung galaw namin Maluto ka matulog ng dilat. Yun na lang, dapat. Isa mo na lang yun. Pinabot sa yung dalawang oras wait. Ayun ako na yung sa akin kasi manggagaling. Sabi niya si Jessie. Isang ano yun eh, yung mga Timba-timba. Sinong Calamares? Pre, kilala ko? Oo, alam mo yun. Sponsor namin pala kilo. Hindi ko naman. Kaya ito may kalamarso tayo. Tayo na may mani pa tayo. Yung maninon pre, gagong dami po. Inang mga Diba, biyak. Punong-puno yun. No, ban. Birthday na mo, miss. Sige, maya, bago mag-close. Kinasakasantok yung money mo. Ano yung pang 1 kilong ano, ang bigas? Tama na kalahati yun, no? Alos ba umay-umay? Damihan mo na ano, damihan mo ng bawang. Ito kaya dahil iniiwang bawang ng lahat. Kaya pag medyas ka nun pre, puta peanut butter. Kaya nga kami nun, pagdating dun. Ano kasi tayo? Kaya pag may mga bisita tayo to, di ba sa inyo mga bisita? Idol kasi kami nun. Parang ano, putang na parang Parang pulutan naman probinsyano eh. kasi siya, probinsyano. Iba yung Kami- salita niya, di ba? Parang, Kung may bisita kami, bisita sa inuman, may birthday, bisita no. Pero pang ano yung pulutan naman eh, hindi na namin dinadampot eh. Ito ay, pag-jumping niya, hindi pa nag-jumping, hindi pa nakaka-jumping siya kasi ayaw niya eh. Hindi, yun na Wawasakin niya talaga kasi Gabi pre, laki kasi ng pre. Kaya nga, nakita ko yun to kasi Putang ina. doon ako naglalaro eh. Kaya ka siguro gano'n nun, tas gano'n eh. Gusto naman yung mga yan, no? Wala kasi taon bakit wala tayong friends na nung panahon na yun? wala tayong contact na yan, maligo rin yun. Wala tayong mga friends na nung, eh meron kami May friendster na ako nun eh. Hindi, may pressure tayo, no? Kasi hindi tayo Eh, ang pangang dating dati nung dito. Ang masarap din sila, ay iba, calamares. Tapos nung kabidyo ka lang, tangin ng cellphone to, nauso pa eh, no?
Bago ko rin na ate eh. Bago-bago ka rin statement eh. Hindi kasi mas masarap lang yung ulo. Naalala mo pre yung yung magsusuntukan dapat sila ni The Boy. Oo. Yung magsusuntukan sila tapos pinagpapasuntukan naman kami dalawa kami ni Tatin. Tapos may tumakbo si Ali, yung payat, yung taga-Kilano, Taga-Tramudos. Oo. Oh. Yung tatay niya baliw. Nandito Si yung kabalan Ali sa akin. Tapos binanata natin, ikaw unang sumuntok doon yun sa may yung parang ika-ika. Di ba? Naalala mo? Di ba? Starter ako eh. Ganun-ganun maglakad yun. Pero nandun din to. Andun dito eh. Andun nga yan, di ba? Hindi niya maalala eh. Alam mo yung dating ano? Nasuntok ako ni Jubern Dating nun eh. bakanting Jollibee sa ano? Oo. Pagdas ng Oo. crossing. Doon Postal. natin Alam mo yun, binanata, no? alam mo yun, postal. Yung bakante. Ayun, dapat ng Doon natin BPI. binanatan. Tangina, ika-ika siya. oh. Sinuntok Ano, nito. Unahan ko eh. Pagsuntok nito, inawa ko kagad eh. Kawawa ko daw. Ang sumuntok sa kanya, kasama na. Tangina, natamaan ako ni Jubern. Nakailag kasi, natamaan ako ni Jubern ba? Putang ina ba? Gabi natamaan ako ni Jubern. Nasuntok ako sa mukha ni Jubern. Oo nga, na-create nga ako noon. Dahil parang tingin po ang alam mo. Ako talaga ito. Bigyan kayo. Binabanata mo kasi, Nakita binabanata yun, mo. nakita yung pinaka-spot. Putang ina, talabutas eh. Pwede naman si Jubern na putang ina eh. Stress box sila, no? Ito rin Mga dalang mga pagkakataon. bakal, mga pengga, ano. Yan yung may patay. Yun. Yan yung may Yun na patay may doon. patay. Yun. Eh tapos yung riot natin mga TBS sa sa Pilaes. Puta ka na yun, baka nagsusugal. Naparaya. Nadama yun. Sama kami. Sige, Yung game. mga sugal. Bale yan, nasa gitna sila. Oo. Pakpak. Kumampi na sa amin. Sige. Kumampi sa amin. No? Ito rin no, nakita mo hagdan. Ang parang nila, kasama rin sa pinagboboto. Kasi sa din sila. Parang may sasuggest mga dito, ibote dito. Nadama yung mga matatandaan po. Si G, alam mo sila lang sa G, si G. Sabihin mekaniko siya ng motor, nakalimutan. Madadaan ako, picturean ko siya. Oo, nakalimutan ko yun. Nakalimutan ko na yung may ibang Tulungan. Oo. Si G. Ano tol, pipicturean ko siya. Nung nagmumotor kasi ako, nung nakita ko siya sa nakatambay, nakaupo na ganyan. Si G to G! G na, G, si G. helmet ko. Si ano, Melvin? kapatid ni Oo, si Melvin. Si Melvin, nasan? Si Melvin tol, nasa ano tol, mekaniko siya ng motor. Saan? Si J. Oh, si G, pipicturean ko Pipicturean ko. Send ko sa GC natin. Baka ang kulit nun ah. Tawa kami ng tawa Si nito vibrate. pag nag-ano, pag dumidikit sa Vibrate pader. na. Kila ate mo net, pag nagbabibrate yun, tawa na pala ng tawa, di na makahinga po. Yung ano pa. Tumagal lang. Putang ina Dati ko po. nag-rugby yun, no? Pero gago. Pag nagbabibrate yung dito. Pero gago pa yung nakakatakot mag-trip yun. Isang beses yun, sinama ako noon. Sama ka sa akin. Punta, basta sama ka na lang. Pagpunta namin doon, naglabas ng baril, mamamaril ng rugby ball. Nagago, putang. Mix kasama ka ba rin, Bex? Yung Pero lagi nakulong yun ang agaw ng baril sa guardia, di ba? Ano? Gago, G talaga yun. Kaya nga, yun talaga si G. Yun talaga ang G, Old school no? G yun eh. Kasama ka ba nun? Pero nakakatuwa ako dun nung yung dati kasi nung bagong lahi siya, nakasahan doon siya pag tumatambay. Tapos nung yung naka-black na blue corner na rin, di ba? Oo. Ang galing, no? Pero yung maganda kasi Adrian, di ba? Hilera tayo, hilera. Medyo nahihiya pa siya, gagawin siya. Tawa na. May gago. Kung mga mahihiya pa siya, di ba? Hilera tayo. Pakaliwa. Isa makikita ko yung kakanan na yan. Makano mo sana yung vibration na pa. Kaya pag nag-vibrate yun, magtitinginan namin eh. Ito, pag nagtinginan kami, tawa na kami ng tawa, sabog ka pa po. Pero nakuha niya yung talent niya sa pag-agayari ko ng motor. Oo, grabe. Tol, pipicture ako. Dati Alam mo pa ba? siyang ganun, tol. Alam mo bang mechanic? Trend mo ba yan? Trend mo ba yun yan? Ginawa niya Training dati niya. yung Dinag-epi yata Ano yun. ako, nagmumotor na napakabiyas na. Dinag-epi yung si G gago. Maya-maya may nakikita ako sa may gilid na white na upuan, nakaganon. Pero hindi naman siya gagawin, nakaganon lang siya. Gago mo. Maya-maya, huminto ako. G! Eh, nakabayos ako, putang di ako makilala. G, musta ka na?
Musta sila Lex ko mga homies? Utong na po. Galing-galing pa, utang na. Hindi ka matandaan. Hindi ako matandaan. Kasi gumanong ka lang eh. Oo. Hindi ka basta ka. Pero i-picturean ko siya. Saan ba? Nasa kabesa? Mali, mababaw pa naman yung kasiyahan, no? Taka lang. Isa nga, nakatambi lang na titingin lang. Di ba? Oh,